Hello, kamusta? Ngayon ay lalabas tayo. Araw ng Webes ng gabi. Ngayon ang umpisa ng snowstorm at puntahan natin. Ito na, kanina pa nagsimula yung storm. At ayan na. Nagko-cover na yung mga sasakyan ng snow. Ayan. Ang sabi sa news, aabot dito ng 7 cm ang taas ng snow. Dahil magsisimula na ngayon, ito nagsimula na nga ngayon. At matatapos ng Biyernes ng gabi dito. Kaya tara, samahan niyo ako. Ayan. Ito siya. Snow. Tingnan natin na ano naman. Nataas ko lang yung wiper neto ni Pakpak. Tabunan. Ayos baby. Siya. Lamig. Ayan si Papa. Snow na siya. Snow. Siya. Ito nadampot tayo. Snow. Yellow galing sa langit. Kaya tinatawag na yellow galing sa langit. Lamig sa kamay. Jesus Christ. Ayan. Nahirap yung mga driver ngayon. Ayan siya. Grabe. Umpisa na to kasi sa Calgary, sa western, doon nagsimula yung umabot sa kanila yung dito yung snow ng 17 cm. Dito ang precipitation nila 7 cm. Sapatos ko. Ayan. Tingnan mo yung sakyan namin. Kawawa naman to si Pak. Sakyan. Nababalutan na ng yellow. Yan. Ayan ang sinasabing umpisa ng storm. So
Bukas itutuloy natin to. Doon natin makikita kung gaano kataas yung snow at yung nakatakip dito sa mga sasakyan. Yan. Siya. So, doon naman tayo sa harap. Ayan si Buntot. Tatabunan din siya ng yan. Kaya bukas yan, pati mo makikita niyo dito. So, nandito na lang. Bukas, to be continued natin. Malamig. See you. Good morning. Ngayon ay araw ng Biyernes at doctor's appointment ako. Punta tayo ngayon sa doctor's appointment. Ang oras natin ay 12:30, kaya ngayon. Weather sa labas ay nag-i-snow na. Ayan. Nag-start kagabi hanggang ngayon. Kaya tatanggal tayo ng snow sa sasakyan natin. Gagamitin natin ngayon ay si pakpak. Ayan. Hindi snow, kaya malamig. So, samahan nyo akong magtanggal ng yelo. Labas na tayo. Ayan yung labas. Oh. Puting-puti. Yan yung labas. Kaya tara. Magtatanggal tayo ng yelo. So, ayan. Lalabas na tayo. Ayan. Ang buong kapaligiran. Yelo, yelo, yelo. Punong-puno ng yelo. Kaya magtatanggal na tayo. Ayan, ang kapal. 4 cm. Ice pa more. Ayan. Ayan ang buhay ng Canada. Pag winter. Ayan na siya. Bubuglo sa katas ko. Ayan. Buhay Canada. Nagtatanggal ng yelo. Ayan. Mahirap. Saan matanggal mamaya pag mapapagod tayo. Hirap. Buhay Canada. Pagkatanggal ng yelo. Ano? Oh. Nananabis. Nananabis. Buhay Canada. Tanggal ng yelo da. Nalalamig. Nalalamig ko kasi. Salitang umalag. Itawid.
Buti hindi tumama sa atin yung matinding storm. Sa ibang probinsya tumama. Dami. Kunin natin itong mga to. Grabe. Oh, let's go. Okay, sorry. Ay, buhay. Buhay ng kamote sa Canada. Tanggal ng yelo da. Ayan. Ayan na. Dito na nga. Okay na yung skin natin. Dito na tanggal yung kamote. Ayan. Ang yelo. Nag-i-snow pa. Ganito na lang. Kita tayo mamaya. Kita tayo sa clinic. Ayun, tapos na tayo sa clinic. Nandito naman tayo sa kabilang clinic, yung dating family doctors namin dito. Ayan siya. Ayan. Diyan siya dati. Diyan kami dati pala. Ngayon lilipat kami ng ibang doktor. Yan. Nagtatanong pa si manager doon sa loob. Ayan. Dito na tayo sa may Norman View. Ayan, Shell Station. Ayan. Ito naman yung Houston Pizza. Ayan. Sarap. Ayan. Paligid niya. Ayan. Yan ang paligid ng Norman View. Yan, see you. Andito na tayo ngayon sa sa may Jerry's Meat. Ayan yung building niya. Ayan. Ayan. Diyan yung bilihan ng mga karne. Lahat ng klase ng karne meron sila, yung pati yung pampapaitan yan. Itong building na si Jerry, Pilipino ang may-ari. Tapos ayan yung
Double tree hotel. Ayan, mataas na yan. Ayan, mga apartment. Itong bagong apartment yan. Tapos ito naman yung tinatawag nilang hood. Yan, mga bahay na yan. Yan. Ayan. Hood. Mga lumang bahay. Mga nakatira dito, mga ita nila. Yan. Dito naman yung diretso na to. Yung diretso na yan na daan, yan yung police station. Yan, bibili lang kami ng tawag dito ng pork shoulder dito kay Jerry Smith at uuwi na rin tayo. Kaya kita-kits tayo sa bahay. Ayan, ayan yung yung mga bahay dito, mga lumang bahay. Yan. Andito na tayo. Back to home base. Ayan na ang mga kaganapan dito. Ayan. Ito na siya, ang dumi. Madumi. Ayan. So, tatanggalan naman natin ang yellow si ano ba to? Si Banjo. Doon naman tayo kay Banjo. Banjoti. Yan. Traffic. Traffic. Tatanggal sila ng tanggalan natin si Banjo ng yelo. Ayan yung highway. Highway is very nice. Ayan si Banjo. Tanggalan natin. Ay, buhay Canada. Tanggal ka ng yellow. Ayan. Ang buhay ng Canada. Ng yellow. Okay na yan. So, tara na. Yakin. Ano, tapos na. Ayan ang yellow. Tapos na. Tanggalan na natin siya ng yellow. So, dito na tayo. See you. Please like, share, and subscribe to my channel.